Quincuncial Prominences. Ito guys, matagal na namin itong gamit dito sa bahay. Ayan, lalo na sa papa ko. Ito yun, minsan, ginagamit niya sa pag-exercise. Ito siya, minsan maglakad-lakad. Kasi ito guys, may mga function ito sa paa. Ayan guys, oh. Makikita nyo, ayan. Diyan. Masakit to guys, at first masakit to, lalo na sa mga first time. Masakit to guys. Pag ano kayo dito sa paa nyo, maglakad-lakad kayo, masakit to. Pero pagkatapos naman, okay yung pakiramdam mo. Ito guys, matagal na itong ginagamit naman. Ako din, ginagamit ko din to. It improves circulation sa blood, especially sa blood guys. Ito na. Circulation sa blood, sa immune system. Ayan. Ayan guys.